Hi mga bishi ko, samahan niyo naman ako yan sa paggawa ng activities. Group activities pala ito, kaya kasama ko sila. Pagkatapos nga ng klase, agad namin napagplanuhan na simulan na agad. Maaga kasi kaming nakauwi ngayon, kaya marami kaming time na gumala. Charot! Sa totoo lang, sobrang init ngayon tapos naglalakad lang kami. Naghahanap kasi kami kung saan pwede mag-print. Napagkasunduan kasi namin na hindi na lang kami magdo-drawing kasi madaming time ang makukonsume. Pagkarating at pagkapasok nga namin, ang sabi ng may-ari, sirado ang printa nila. Kaya umalis na lang kami at naghanap ng iba. Ganun talaga, pag hindi na gumagana, kailangan mo nang maghanap ng iba. Charot! At dito na nga, nakahanap na nga kami kung saan pwede kami mag-print. Hinahanap nga namin dyan sa Nakapaskil kung magkano ang pag-print. Pero ang nakaago talaga sa pansin ko, itong aquarium nila. May nakalagay palang bawal hawakan, imuntik ko nang kunin yung isda. Buti na lang talaga, hindi natuloy. At pagkatapos nga, pagtingin ko, nai-stress ng leader namin. Dahil daw bukod sa wala kaming ambag, puro pa kami tawa. Sorry naman. Babawi na lang kami mamaya, kami ang bahala sa chismis. Aminin, mas maganda talaga pag may pinag-uusapan habang may ginagawa. Pero hindi kami maritis ha. Ano lang, nakikibalita, ganern. At ito na nga, nag-aambagan na kami at biglang kulang ang pang-ambag ko, day, ng 2 piso. Wala na nga akong tulong, nagkulang pa. Masyado lang talaga tayong gipit ngayon, kaya nagkulang at tingnan nyo naman yung pitaka ko, wala nang laman. At dahil mabait si leader, inabunuhan niya. Huwag kang mabahala, bishi, babayaran din kita. Hehehe. Kaya panggigigilan ko na lang to. Smile. Pagkatapos noon, napagpasyahan namin, nandito na lang kami gumawa ng lahat ng gagawin namin. Malayo kasi ang mga bahay nila, kaya masyado nang mainit para maglakad. At hindi naman kami pwede sumakay dahil wala naman kaming budget, di ba? Kaya practical na lang talaga at dito na lang kami gagawa dahil malapit lang at malamig pa. Di ba? San ka pa? Hello, wait. Hi. Nagsimula na nga kami at ito ako nakigulo na. Habang sila nagugupit, ako naman itong kutak ng kutak. At ito na nga, ang topic pala nitong ginagawa namin ay tungkulin ng wika. Kung saan magugupit kami ng larawan na nagpapakita ng tungkulin nito. Maaari daw na iguhit o i-print na lang. Siyempre, pinili namin ang print. Dahil pag ginuhit namin masyadong madami at masyado kaming magtatagal sa pagkulay. Ayaw kasi naming sabihin na tinatamad kami. At sa wakas tumulong din si Inday Nanay sa paggupit. Isa yung achievement, hoy. At dahil tanghali na, masyado na kaming seryoso dyan dahil ginugutom na kami. At nakakatakot talaga pag nagugutom ako dahil nagtatransform ako sa pagiging nanay. Kaya imbis na maglikramo, tumulong na lang ako para matapos na. Nung nakaraan pa nga ito nangyari, pero ngayon ko lang napos dahil nabisi ako at tinamad din. Minsan talaga nakakatamad mag-edit, lalo na't ang hirap nito. Kaya ngayon ko lang na-upload dahil ngayon lang ako sinipag. At ito na nga, binibilisan na namin dahil ginugutom na daw sila. Kaya ito, malapit na kaming matapos sa wakas. Tcharan, tcharan, tcharan. At yan na nga, tapos na kami magdikit kaya uuwi na kami. We're done. Bye-bye. At ito na nga, umuwi na kami at nagkanya-kanya na kami ng daan. Tapos nakita ko ang mga batang ito. Tadad! Mag-hikam! Hi! Sige, bye-bye! Ay! Nanonood daw sila sa akin kaya sobrang saya ko. Nagpapasalamat talaga ako sa inyong lahat sa panonood sa akin. At ito na nga, nakarating na ako sa aking boarding house kaya hanggang dito na lang. See you next vlog! Bye-bye!